Bahali mag-alas 12. Ako kaya na sa... Pinagyan po sa natin mga viewers sa viewers. Okay na yan. Ang viewers lang po. Hello, Happy New Year po sa lahat. Share po sa lahat. Happy New Year! New Year. Kain. Hindi naman tayo yung alas 12. Mahirap. Gugutom. Yung mga bata kasi patulog na. Hindi kaya nakalagpa mo sabi. Alam mo kami, parang kasi nag-think. Ha? Gawa lang yung YouTube viewers. Ano yung dalawa? Hello mga sponsor at mga viewers, televiewers. Happy New Year po. Happy New Year everyone. Nain. Kuhol. Kakaon na pala niya. Kaya na yan, yun na gusto mo kumain. 11 pa lang. Eh, sir, cake. Yun na, kumain. Ano? Gusto mo na cake? Ay, may... Ano? Ito yun na kasi daw sa pagkakaan. Gusto mo na cake yun na? May masali yun na? Ano gusto mo cake? May nabuwan. Lapit na. Halikan gusto mo Water ito na. Halikan gusto mo. Okay? Okay yun na. Hello. Kasi naman si JJ ka
Tulan mo ko. Lagyan ito ng pangalawa, i-take out sa tumaluwi. Yung ate! Pakura! Kain na yun ha. Yun yun. Sige na, dito mo na lang kain kasi. Lalo mo naman kayo naman ito. Sabi nga pwede ko niya lapat. Diba? Wala ko din na. Sige, galing ba? Ito ko eh. Sige po, maganda rin ang chipping. Hi Kuya Jaime! Happy New Year everyone! Parang Jason din. Kuya Jaime po, Happy New Year po. Happy New Year po Kuya Jaime! Kain po. Kain po kayo. Hello po. Ay, si Kuya Benji! Ay, Hello Kuya Benji, Happy New Year. Happy New Year po dito. Konting ano na lang po, 7 minutes. New Year na, nauna na kami kumain. Patulog na ang mga chikiting. Kuya Benji, sa isa pang viewers po, Happy New Year. Ate Cheng, Happy New Year Ate Cheng. Kuya Fern. Mama, saan ko ganito? Sino? Ma'am Maria J, Happy New Year po. Happy New Year everyone. Kuya Jojo, Ate Jenny. Kuya Jagger, Happy New Year. Kuya Ruben, Kuya Ruel. Happy New Year. Ano siya matri? Be, ikaw na be. Ate Ching, sabi ni Kuya Benji, Happy New Year daw. Mama RJ, hello. Kain po tayo, kain. Talaga, si Sky. Hindi naman ako pinakita ko sa pamahigin mo ba ako ato. Ay, sa naman din Kuya Rini, hello. Happy New Year, Kuya Born. Happy New Year po. Kain po, kain. Hello po sa 4 viewers at sa mga solid viewers natin at sa 5 nagtamsak. Happy New Year po sa inyo lahat dyan. Ngayon lang ako nakapag-live kasi kanina busy sa pagluluto. Brother, Happy New Year. Everyone, sabi ni Kuya Rini. Happy New Year. Ate Ching, pasok Ate Ching. Pasok po kayo, pasok. Hi Kuya Bern, Happy New Year. Happy New Year Kuya Bern. Kuya Rene, Happy New Year po. Hello po sa lahat. O, maghugas din ng kamay. Hugas. Happy New Year po sa inyong lahat. Kuya Bern, Kuya Rene. Sa lahat-lahat po, Happy New Year. Nauna na po kami kumain. Ha? Ha? Happy New Year, Kitty. Wala pa si Kitty. Mamaya dito yung mamaya. Team Kulo, Happy New Year. Kuya Romel, hello. Happy New Year po kay Romel. Kasi na parang Jason, alam mo na tulog ng medyo.
Karen, hello. Dito, alas tayo pa kung may fireworks sa labas. Fireworks na yan! Wala eh. Ubusin, ubusin, ubusin. Mga sa gitna. Ay, wait na pala! Yun na, oo. Ayun na. Turutut tayo! Ayun na, alas 12 na, oh. Wala, 3 minutes na sana. 3 minutes na lang, oh. Ha? Pusa na turutot mo. Pusa mo nilagay. Ay, ito. 2 minutes! Madali na. Wala! 2 minutes na lang! 2 minutes na lang! 12 po. 1! Get 0! Doon, taas. Nakakando na si Ami. Masilang nagkanda. Ipay nilo. Dapat sa nakining ni ngani. Sa tora ipay nilo si Nunoy. Oh, may Mel, Mel. Mata, hello. Ayun na, wala na. Yun na, okay na. Ilaw sa 5. Happy New Year parang Jesus. Ay, Happy New Year. Pero Mel Mandap, hello. Pero Mel Narmahil, hello. Bro, bagay kong ulos. Happy New Year! Happy! Ikaw na si Rona Puente. Happy New Year! Happy New Year. Bro, Kitty, ay Benji pala. Happy New Year. Pasensya na parang days na lang na medyo. Ay. Ay, thank you, Kuya
magbabago na si Bro Benji. Magbabago na po tayo lahat, Kuya Bern, kasi nagyayayan si Kuya Benji. Lahat daw tayo magbago. Sama-sama daw tayo lahat magbabago. Sabi ni Kuya Benji. Samahan ka namin, Kuya Benji. Ano na si Kuya Benji? Kuya Benji, oh. Kuya Rocky, happy New Year po Kuya Rocky. Thank you Kuya Benji, thank you. Happy New Year sa lahat. Happy New Year sa buong pamilya. Thank you, Kuya Roque. Happy New Year sa buong pamilya, sabi ni Kuya Rocky. Salamat po Kuya Rocky. Happy New Year din po sa inyo lahat yan. Hello sa 5. Sana nga magbago na siya, sabi ni Caramel. Amen. Grabe Kuya Benji. Amen mo na. Amen Kuya Benji. Tawa si Kuya Bern, saka si Kuya Bern. Magbabago tayo Kuya Benji. Lahat tayo magbabago.
Wala na, wala na. Wala na. Hi, Kuya Bert, Kuya Benji, Kuya Romel, hello. Hi, hi, hi daw. Hello, happy New Year po. Bye. Happy New Year sa bag ko. Wala na, dami mo na ako kapatong. Ubo. Labas muna ako. May mga bisita sa labas. Happy New Year po sa lahat.
Pa. Pa, yatod ko na. Yatod ko na. Ay, nag-aaral pala si Jason. Kuya, yung karapupon. Kanilas ko Ay, to. Kuya Benji. Oy, Happy New Year, Kitty. Ay, umuwi na Kuya Benji. Laki na naman lang ito ni Bro Benji. Umuwi na po. Grabe ang ubo niya. Grabe yung kasiyahan namin kagabi. Ang mas, inubo talaga siya. Hindi ko alam kung ma-upload na ni parang Jason eh. Parang mamaya o bukas i-premiere yung Kuya Benji, Kuya Bro. Nag-ano kami kasi kagabi. Di ba nag-gift giving kami ng hapon? Paggabi kami naman may konting kasiyahan kagabi. Kaya grabe inubo talaga ng inubo. Why? talaga. What? No. Dito ikaw, dito. Ano pa? Dito. Ayo.
Grabe ang ubo niya. Binigyan ko ng kalamansi. Kami tawi raw ka to orange sabi. Kami tawi na ka to orange. Ito ako kainin. Years po, lalabas kami. Lalabas. Kasi hindi ka. Dalaw sa Kami nakabalik ko si Jason. 13 ko. Punta mo kayo kung na. Medyo maniya. Ha? Medyo maniya. Yes, Abot ka na. dalaw sa pagkain ko. Wait lang. Saan tayo saan? Ito? Cellphone niya, cellphone. Hello sa pagkain ko. Greet everyone po. Makaroon sana. Hamok kami. Hamok ba? Hindi na kulokoys. Cellphone ko ate. Cellphone ko yun naman. Ano? Cellphone ko yan ah.
may money sa bulsa. Wala tayong signal. Wala tayong signal. Hello, Sako. Hi, thank you. Isip, totoo na diya. Jason. Oo, sana diya ka nagpapanik na di serum. Oo, kasasali ka di serum. Hello, Sako. Tawa ako rin. Akin na! Atak na ako! 5, 13 na. Ano, surutot mo? Ako na kapela. Ako na kapela. Papa, marami kasi. Josh, pera. O ikaw? Wala ikaw pera. Bigyan ko ng mata. Para may pera. Bigay ko yan. Saan ba sa anak ko? Ay, Hello. nakagaling. Ay! Okay ko. Oh, Rick, salamat. Papa, marami kasi. Itami! Marami na si Josh ng pera. Napunta. 10, 11, Magani lang si Yoshi. 13. Wala! 10. Sa'yo. Isa mo kay Megoy. 21. Hindi ka na iyo. Oh! 23. Ah, totoy. Ano sasabihin? I love you. Ay, sir. Ito talaga malambing. Ay, si JJ pa. Hindi mo din kay JJ. Mamaya, oh. Ilagay mo sa bulsa mo. JJ. Kay JJ yung Ano, isa. ice cream. Kay JJ yung isa. Marami din sa'yo. Wala na, tapos na. Ganun,
Ganun lang agad-agad ang New Year dito. Tapos na. Tahimik na, oh. Tahimik na. Ganyan lang. Sasalubungin mo lang. After 30 minutes, wala na. Kanya-kanya ano, kanya-kanyang ano na siya. Yung pera ko, kasi kinuha ko yung pera ko para magpaano. Pinagmagdamagan yung pinagpupubok agad. Dati may mali na kumain yung Ano ito kakainin pa? Oh. Hindi, para ibalik na sa ref. Lagay mo sa ref. Asan yung takip nito? Ayun, para mas lang yun ata. Josh, this is the money. What the? 2,000. Hello sa farm. Wala nang bibilihan dito. Kami yung sinasaing mo. Ilan ko na yun. Halika, Yas. Samahan mo si Wawa. Tapos din si Wawa. Sa lagay ng damit. Sa lagay mo ng damit. Nilas mo. Andun si Tita Antona. Ayan, nakakawala. Hawakan niya. Dapat sa pagbatak, hindi na nakatutulog. Ako yung nanarok niya ni Kuno. Hello sa 3. Pasahin niyo na po. At medyo. Di ba si Boy ah? Nagkakasiyahan na sila sa labas. Nagpasensya na po. Wala po masyadong ano. May tikwento. Masyado. Ito lang kabilis celebrate ng New Year dito.
Kuya Rolando Victolero. Happy New Year po. Happy New Year po sa inyong lahat dyan. Baba ko na lang dyan. Yan, sobrang taas kasi. Dito tayo. Medyo atras lang natin ng kaunti. Siguro dito. Dito ba? Medyo malayo-layo tayo. Kami bakit hindi makipagsiyahan sa labas? Medyo paano ba? Hindi ko ba? Paano ko ba sasabihin makipagsiyahan? Kasi ano dito? Pakita ko Kuya Boy sa labas. Nandun sila sa court. Ayan. Ganun lang ang New Year dito. Lumilipas lang. Sobrang ano lang. Sobrang pag nag-celebrate ka. Ganun na agad-agad. Masakit ba sa ulo? Masakit sa ulo yung ingay. Pagandahan ng views. Talo ako Kuya Benji. Dito lang, ganyan lang. Ang ano namin dito. Parang hindi katulad sa ibang lugar o sa Manila, ganyan. Sinasalubong yung ano. Sinasalubong yung New Year hanggang ngayon. Ngayon dito, ganyan lang. Sobrang bilis lang. Sobrang ano ko masasabihin? Sobrang andali lang. Tapos mag-countdown yun. Ano na sa agad. Ate Ami pa shoutout sa Team Hamog Group. Sino ba member ng Team Hamog? Kuya panalo sa Team RJ Broken Chin, naka-Japorms eh. Sana all naka-Japorms. Nakikiinuman si parang Jason. Pinsan ko tsaka sa tito ko eh. Wala eh. Pro burn. Ay. Bakit ganyan si Kuya Hawk? Nagbabagong buhay na din ba Kuya Hawk? Panalo na dito na si Kitty. Umuwi nga Kuya Benji eh. Pero kung hindi lang, wala lang siyang sakit. Dito yun. Parati yun. Parati pag ano yun, walang ano dun sa bahay nila. Parati dito ang takbuhan niya. Baka nga naka-silent viewer ba yun Kuya Benji eh. Umuwi siya. Grabe kasi ang upo na. Nahihilo na ako sa kakaikot. Dito na lang ako sa man kasi amin masakit din ang hindi naman Kuya Hawk. Kuya Bern, hindi naman po masakit yung ulo. Ano lang. Siguro ano, napuyat. Puyat kasi grabe ang ano namin kagabi. Kasiyahan talaga. Sumama ako sa kasiyahan kagabi kahit nakaupo lang. Kwento lang. O ate amin nagbago na ngayon. Wala mga angels mo eh. Kuya Hawk, yung sinasabi mo kaya hindi ako makaimik kasi married na yun Kuya Hawk. Diba sabi ko sa'yo pag hindi ako umimik, hindi pa yun, hindi na yung single. Married na po yun eh. Hello sa 6. Napuyat ako kagabi. Hindi ko alam kung na-upload na ni parang Jason. Hindi ako masyado nanonood kay parang Jason eh. Naku po. Talaga, naku po. Ano na yan sila? 3 years o 4 years ng merit yun. Tapos Kuya Bernie. Ano yung, kaya pala itanong ka, hindi ako umiimik kasi ang hirap sabihin doon. Kasi, di ba nga, nagbabagong buhay na nga tayo Kuya Hawk eh. Maririnig pa nila yung mga kalokohan natin. Kaya hindi ako umiimik eh. Hindi ako umiimik na kung merit ba o taken na yun. Ang hirap ang hirap talaga si Kuya Bern. Kagabi, anong oras na kami natulog, alauna. Kasi unahan ko na. Di ko alam kung na-upload na kasi ni parang Jason.
Hindi pa daw Ami kasi 2025 pa din dito sa akin. Ay, oo nga po pala, Kuya Bern. 2025 pa po pala dyan. Sayang ikakandado na talaga to. 2025 pa pala dyan. Anong oras? Sa Pinas, Kuya Bern, anong oras mag-New Year dyan? Pag, time ng Pinas. Medyo litong-lito ako sa time, sa oras sa ibang bansa. Kuha ka ng doon, tasa. Bukas ka kasi ng bukas protein. Sabi ni Kuya Bern. Kagabi, alauna na kami nag-ansuwian. Sila nagpalaro Nagpalaro. Kunti lang yung sinamahan kong laro Yung mga matakbuhan, hindi kasi sinamahan Konti lang, tapos hindi pa nanalo. PM dyan bukas pag California, dito sa akin 2 PM. Ay! Dito ganun lang, bilis lang ng New Year. Hindi tulad sa Manila or sa ibang, magkaiba ang New Year sa probinsya at saka sa sa Manila. Gandong oras, madami pa din Pwede yung makapamasyal dito sa probinsya. Ganun, lilipas lang, 30 minutes lang. Manasa na ako. Ako na. Sabi mo din around dyan to? Ha? Ha? Hello! PM dyan bukas. Hello po sa 3 viewers po. Shout out pa rin Jason, sabi ni Kuya Born. Happy New Year po Kuya Born. Shout out po. Shout out po sa 3 viewers dyan. At sa anay na nagtamsa. Kain po. Dami niluto. Yung pansit, si Bayaw nagluto yung pansit. Opo. Dami kasi umuwi si Mama si Bianan at yung mga kapatid niya, yung mga Bayaw ko, saka yung mga bilas ko nandito. Ito yung unang New Year na naipon sila. Ilang taon ba na Tagal na. Tagal na. 5 viewers hello. Kuya Jaime hello. Tatagay pa Kuya Jaime. Tagay sa labas. May mga bisita ko dyan na mga kapag-anak din ni Ami, kapatid ni Papa, tas yung pinsan nila na sundalo, nandyan bisita ko sa labas.
Mga bruta guys, sabi ni Kuya Jaime. Six viewers, hello po. Kumain ka na? Mamaya pa dito. Trabaho pa muna. Ah, trabaho pa sila. Nakalib din pala sa Ate Margie. Hindi ko napansin. Garang tugtog sa labas. Kaya ano ko muna yung tugtog. Hello. Ano na salang? Kanin. Tutong na. Mamaya pa. Trabaho ka, Kuya Bird. Hello sa 5. Alam ko nandiyan na si Ate Cheng eh. Ate Cheng, good morning Ate Cheng. Good morning everyone. Kuya Ruben. Live din Ate Margie in the pot-pot. Ay, naka-live pa din po. Ate Jenny. Tutong na to sa mga... Oh, si Kaputput. Ibalik ko nga muna doon sa mga. Sige. Hindi ko kasi madala dun sa labas yung ano, yung live. Kasi may na yung signal. Wala yung signal dun sa barangay. Pag nilabas ko siya, yung signal kumain na sa labas. Hindi ko malabas. Nalilital yung mga batang hamog. Sabi ni Kuya Jaime. Kung saan pupunta, may mga bisita ko Kuya Jaime dyan na ano, mga tito ni Ami, tapos yung pinsan nila na ano, sundalo. Nandiyan nagiinom din. Pagod magluto. Dami kong niluto. Wala rin gana kumain. Kuya Jesus, hello po. Happy New Year po. Sarap. Sarap magtagay, dami kong niluto. May mga pulutan din dito na ano, ginatang kohol, tapos ano, chicken curry, igado. Tapos may ano, si charong bulaklak. Pampulutan talaga. Ito. Kohol. Ginatang kohol. Tapos ito, si charong bulaklak. Tinusta. Igado. Chicken curry. Chicken curry siya. Tapos yung igado. Tapos may dinuguan. Luto ni Bayaw. Pansit. Ito luto ni Ami. Suman. Luto rin ito ni Bayaw.
dami. Dami pulutan. Hindi sila nag-iinom. Baka na yung signal. May tugtog. Ate Ching, Happy New Year. Ano sila? Happy New Year, Ate Ching. Ate Ching. Ate Cheng, Happy New Year, Ate Cheng. Happy New Year, Ate Cheng. Ate! Ano yung laglag? Ate Cheng, Happy New Year, Ate Cheng. Happy New Year, everyone. Happy New Year, mga kababayan. Happy New Year, Ate Cheng, sabi ni Kuya Mar. Hello sa lahat. Ay, Kuya Jesus Sardo. Hello. Happy New Year po. Tagay-tagay. May mga bisita. Happy New Year, Ching, sabi ni Kuya Benji. 7 viewers sa po. Gatikutan ka mo sa bago ay. Pagbatloy mo. Pagbatloy. Yung motor kay speed. May speed, pagbatloy mo sa bago. Pabatloy? Oo. Nanawat ko ito. Tandos ko. Pag-una ko, ang anak ko, yan sa migrang ka. Oh. Nanawat ko ito. Ito ang nakamotorat ko. Mga di nagluluway-luway. Ako yung nagawin ng mabagatang sa Oo. yan. Hello po sa lahat. Ate Cheng. Kain, Ate Cheng. Kasi nakaano na eh. Kape na ang hinahanap. Tapos na ang kumain. Kuya Born, sabi ni Ate Cheng. Kasi hindi ko makain pa eh. May cake kami. Kuya Ho. Kuya Benji, dahil lang daw sabi ni Ate Cheng. Kasalanan ni Ate Ami Bro. Bird, may pinapakita man ng Mga angels. Mga pinsan ko lahat yun, Kuya. Pinsan niya yun? Kuya Ho. Magpipinsan kaming lahat. Lahat kami konektado sa isa't isa. Ate Che, Happy New Year po. Sabi ni Kuya Ho. Kuya James, dalawa daw po. Sabi ni Ate Che. Seven viewers, hello po. Hindi pa kami kumpleto nun. Kuya Ho. Kuya Ho. Dalawa daw po. Sabi ni Ate Che. Salo. Happy New Year! Happy New Year daw po. Say hi. Sa live. Hey. Hindi naman yan sa YouTube naman. Hi daw po. Hi daw. Mga pinsan Happy ko. New Year, guys! Ang Beo. pinsan niya. Kaso po kami, ako na muna, igin. Si Sai. Dapat mo kaulan kami sa igin. Yung nakabukaw na. Ikaw na ka mo. Ikaw na ka mo. No, si mama mo, sorry. Kaulan kami at kami. Di siya, no? Ate, di siya na mo. Adi. Ay, di ko rin mo Ha? na. Ito. Ang ganyan po mo. Oh, Ikaw na ka mo. goldahan. Nasasaktan. Ano? Hello, Happy New Year din sa inyo, angels. Happy New Year. So, ikaw na ka mo. Naka mo. Tuloy na kayo. May pinapakain namin sa loob. Nahiya. Mga pinsan ko din yan. First kasi ni Pero Ami. Happy New Year sa inyo. Angels. Mga pinsan ko rin yun. Kaon ka mo sa dito. Happy New Year po. Ay, Kuya Romel. Hello, Kuya Romel ulit. Bumalik ka, Kuya Romel ah. Balikan ko muna po yung mga bisita ko. Ate Ching, pasensya na po. And Kuya Jaime, Kuya Ruel, Nandito lang ako, Ate Chen. Kuya Born, Kuya Benji, Team Hamog. Sino pa yung member dyan sa Team Hamog na yung Kuya Romel? Balikan ko muna po sila doon. Okay lang po. Team Colocos.
Oh. Sino ba ang member ng Team Hamog? Sino ang member ng Team Colocos? Tawa si Kuya Benji. Kaya Benji, lahat yan, member din. Kaya Romel, Happy New Year sa Ate Cheng. At viewers, hello po. Pa-shoutout ulit sa Team Hamog Group at Lahat Team Colocos. ng boys, Ate Ami. Lahat na ba? Pa-shout out ulit sa Team Hamog Group at Team Kulokoy. Shoutout po sa Team Hamog and Team Kulokoy, sabi ni Kuya Ruea. Barnison lang members Ami. Depende lang kung sino naka-live. Ay! Parang Jason, pakilala mo naman isa sa mga relatives nyo. Sige po, pag pumunta po sila dito. Sa nahihiya. Mga kamag-anak, lahat dito, mga puro kamag-anak ni Ami. Malaking Kamag-anak ko pamilya. na rin kasi nakaano na ako sa Ang kanila. laking pamilya kasi ng ano eh. Sa labas, puro mga kamag-anak niya. Tapos ako naman yung salamu sa kanila. Depende kung sino naka-live. Robert, nahanap ka na ni Ate Mark. Isa-isa po talaga, Ate Ching. Isa-isa. Sabi ni Kuya Burt, kaya ang gaganda ng Sa window. nasa window. Mga pinsan niya na, first cousin niya. Kaya nga po Ate Ami, pakilala yung walang sabit na. Mga pa yun, mga bata pa yun. Mga Kahit sa mga high school. vlogs lang. Ah. Maano kasi Ate Cheng, medyo nanilibago pa po sila sa pagdating sa vlog. Kaya Saka, medyo nahihiya pa sila. oh, Kasi ngayon, parang ngayon lang di ba, kahit uso yung cellphone, medyo sila sa cellphone, pero sa pagdating sa vlog, baka mamaya isa-isahin mo taga barangay. hindi, talaga dito. Malaking pamilya kasi kami. Itong barangay na to, halos lahat to magkakamag-anak sila. Sa totoo lang po talaga. Sa iba-ibang apelido, magkakonekta Oo. pa rin, konektado pa rin sila. Kami. Mga magkakamag-anak talaga sila. Halimbawa, kamag-anak namin sa ibang apelido. Kasi yung lolo namin, May nanay. ganyan yung apelido, yung nanay, Oo. si nanay, iba yung apelido. Side by side. Walang internet? Loading. Oh, big family talaga sila. Kaya nung ako nandito, daming pinagsamahan. Kasi halos mga Ay, ang hamog ang nagpaiyak kay Margie, sabi ni Kuya Benji. Sabi ikaw, Kuya Bert. Kaya ikaw, Benji, mag-iingat kami nila. Siyempre, Kuya Bert. Ikaw lang, Benji. Ala. pumunta muna sila dun kay Cap. Kasi may mga handa rin kay Cap, kila Katie. Mamaya pupuntahin dito. Mali bro, Benji, ikaw lang nagpaiyak kay Margie. Pinapaalala pa kasi kay Benji nagpaiyak siya. Okay pala dyan Ate Ami para makahanap dyan si Kambal. Hindi siya makalabas kasi kamag-anak ang lahat. Ang lahat talaga. O sige sige na nga na. yung immediate family na. Isa-isa Ate Cheng, pag sa vlog, kasi minsan ay huli eh. Yung kasama namin dun sa gift giving, yung lahat doon na naka-red, tapos may naka-green. Yun. Lahat Yung minsan iba nga namin. dun, pamangkin na lang si Ami. Oo. Yung iba dun. Yung iba nga yung sinasabi ni Kuya Ho. Oo. Yun, pamangkin ako nun eh. Oo. Lamang sila sa dugo. Kumbaga matanda lang ako sa kanya pero minsan kasi siya ni Papa. Oo, sa dugo. Lamang sila sa dugo. Yun kasi yung Papa na, tsaka yung ng tatay ko, si Papa. Papa,
papa niya, magkapatid. Puntahan ko muna po yung mga mga bisita doon. No? Ikaw kaya ang may nahanap kambal, pati ako damay mo. Puntahan ko muna yung mga doon. Mga pinsan niya. Ramos to. Yun talaga. Street. Ramos Yung Street. ito, isang Ito. haba na. Ay, hindi. Sa kabila. Sa Oo. kabilang, sa kabila. Ramos Yung Family. Ramos. Ito po, sa apelido Nardo. ni nanay. Nardo. Ayan, covered court na yan. Donate yan, donate. Yung tinitirikan ng covered court, yan, Ate ano Chick. yan? Okay, go, pare. Sabi natin. Yung tinayuan ng covered court na yan, donate yan ng family ni nanay. Itong buong haba na to hanggang doon sa bahay nila Kitty, doon sa dulo. Sa family ni nanay. May tita ka na pala kambal. Yung nagluto dun sa yung niluto ng lugaw na babaeng yun, nagluluwag. Yun sikap. Yung mama ni Kitty. Yung tinutukoy ni Kuya Hawk nung gabi na yun, Yung nagbabalag. pamangkin na lang ako nun. Pinsan yun ni Papa, pero matanda ako. Oo nga, siguro kambal. Di ba, Tita Amin? Oh, tita ka, meron. Kasal na yon, Kuya Hawk. Sino ba? Siyempre. Kasal na yun. Magmulas dili ka, kasal na po Oo, yun. kasal na yun. Si Nanay ba yung lola mo, Ate Ami? Opo, si Nanay po, Ate Cheng. Sila na. Yung family po nila. Yun yung nag-donate dito sa na to, covered court na yan. Yung nakita nyo na nag-birthday na dito ginanap sa bahay nila. Oo. Si Nana. Yung sinurprise namin ng birthday, yun si Nanay. Tapos itong kinakaterigan ng, naiyak ako, Kuya Romel. Yung kinakaterigan ng bahay namin hanggang bahay doon sa dulo ng mga magkakapatid nila Papa. Kay Nanay galing. Lagot ka kambal, kasal na pala. Nagmano ka ba, bro? Kasal na yun, Kuya Ho. Ano na yun? 4 years na ata silang kasal. Matagal na. Huwag kang iiyak kambal, marami pa pamangkin. Para mo ito nga mag-bola mo na kain. Yung lahat na yung mga pinsan namin, yung karamihan doon is married na din. Sobrang bata nila nag-asawa din. Tapos, yung iba, Sabi nga, nag-jowa din. punta muna po ako dun. Tinatawag ako. Pasensya na po kayo. Yung sumilip dito sa bintana, yung isa minor pa yon, yung isa college sa UM. Kanina sabi mo, Tita Ami, ngayon Ami. Ay, buta mo muna sa ref. Tada naman. Dapat mo sa mama. Hato mo na kuya taas. Tada ng bakan. Sinalangan ko sa tinda. Sabi ko naman sa'yo, nawa kandado nyo na, tapon nyo na susi. Ate Ami, soon sana magpakita ng angels mo. Iwan mo na isang GoPro kay Ami. Kaya medyo ayoko nga. Parang nagbago nga yung isip ko mag-vlog eh. Parang ang hirap eh. Iwan. Kandado ko na puso ko, sabi ni Kuya. Naiiyak si Kuya Ramel. Kandado na bro, burn. Pati si Kuya Burn, di rin mapigilan yung tawa. Ate Cheng, pangaralan mo nga to ko, Ate Cheng. Ano yun? Ang init ng kambal. Isang case? Pero? I-times mo sa 130 sa dapidaso, 780 gadahan. 780 gayod. Pero? Ika na. Ika na. 780. Pera sentabo. 220. Walang mahirap pagdating sa pamilya. Iba ka talaga, Bro Benji, habang nagko-comment ka dito, sabay-sabay sa live ni Ate Margie. Grabe nga yan si Kuya Benji. Ayoko nga mag-vlog, Kuya Benji. Papaiyakan mo din ako, Kuya Benji.
ko ng Pinas. Punta ako ng Bicol. Ay, Kuya Romel, ang haba ng biyahe dito, Kuya Romel. 12 hours ng biyahe dito. Pag lang ang Bicol, daanan pa lang, sinusubok ka na. Grabe ang daanan dito. O, kambal ka rin kami na tita, ate, ami. Tita na ate na. Tama yan, ami, bad yan, bro, Benji. Papaiyakan din ako niyan, Kuya Bern. Ni Kuya Benji eh. Parang ang hirap din. Noong una nasasabi ko na parang ang maganda mag-vlog. Para sa pero parang nakikita ko ang hirap din talaga. Kahit 24 hours pa yan. Kaya haba talaga lang. Mga kolokors. Ay, si Ate Che, oh. Mga kolokors talaga, oh. Tatawa na lang si Ate Che. Pauwi ka pa lang ng Bicol, sinusubok ka na talaga. Ang daming road, grabe ang daanan dito. Siyempre, kambal para makilala ka na. Ay. Hindi mo na kailangan, tumingin sa bintana para makita mo kung nasaan ka na. Lubak-lubak pa lang, alam mo, welcome to Bicol na. Asan na kaya eh? Andun ata ito yung mga pinsan ko eh. Nandun kasi si nanay eh. Nandun kila Kitty. Hindi ko pa nga napupuntahan eh. Baka pagpunta ko dyan, hindi na ako makauwi. Sabay na ako kay Cheng umuwi. Kung pasasabayin ka ni Ate Cheng, Kuya Benji, pag umuo si Ate Cheng, pwede ka sumabay. Pero pag hindi siya umuo, huwag kang sumabay. Ayan na, binati na tayong lahat ni Ate Cheng, mga kolokoys daw. Kolokoys ba o hamo? Okay yan, kambal. Okay ba? Okay ba na tinawag sa kanila? Ayun, nag-loading tayo, your life. Bakit? Loading tayo. Ate Ami, makakabalik pa ba si Kambal dyan siya sa Bicol? Hindi ko alam eh, depende eh. Depende kung makakabalik ka dito, ay makakapunta. Hello. Bakit? Naiyak ko. Bakit? Naiyak ka, kala ko mama mo ha. Saan galing mama mo sa yun, Kebeki? Sa HK. Depende ate Ami makabalik ba o hindi. Depende. Depende kung manuno ka dito, Kuya Hok. Depende kung manuno ka dito sa amin. Kaya Benji, sige, mauna ka na sa Pinas. Sa likod mo lang ako. Parang linya yan ate Cheng ni Kuya Borna. Yung sa likod mo lang ako. Tatawa tuloy si Kuya Born siya kasi Kuya Romel. Di punta na ako dyan.
Bus lang kami ni Cheng. Ay, naku, ang hirap ng bus dito, Kuya Benji. Mga ngalay kayo. Tawa tuloy si Ate Cheng. May royalty yun, Ate Cheng. Sabi ni Kuya Bird. Bakit ba nasabay ka, Kuya Benji, kay Ate Cheng? Ate Cheng, hatid mo si Benji papunta Manila Zoo. Si Gambal na lang pumunta, Ate Ami. Kuya Bern, bawat bigas mo $1. Bawat bigas mo $1. Yung signal. Meron pa ba tayong signal? Hello sa 7. Sa 7. Kuya Romel, bakit sa Manila Zoo? O Kuya Romel, bakit daw? Sabi natin, Cheng. One-on-one si Jojo Jenny sa live bird. Ingay niya kasi. Ingay niya kasi. Sino maingay? Kuya Benji? Akala ko tapos na live ni Potpot. Pasensya na po din namin alam nakalive pa pala si Ate Jenny. Kasi akala ko kanina pa yun nag-end. Ate Cheng, tinatamad ako pumasok, sabi ni Kuya Bird. Ay, thank you, Ate Cheng. Thank you so much po. Thank you po. Nakakahilo, daming nakalive ngayong gabi. New Year kasi, Kuya Romel eh. Ate Cheng, thank you. Eh, thank you. Thank you, Kuya Bird. Thank you so much po. Thank you po. Thank you so much po. Kuya Bern, ayan. Bayad ko sa likod mo lang ako. Sabi na Ate Che. Ito kay parang Jason kanina. Sana kanina na lang kami nag-live habang Thank you, bro, Bern. Sabi ni Kuya Romel. Ay, bayad ba yun? Bayad daw yun, Ate Cheng. Wala akong clip kagabi ng mga Pero alam ko na sa kay paring Jason, hindi ko alam kung na-upload niya. Thank you ulit, Ate Cheng. Happy New Year, Ate Cheng. Thank you so much po. Hindi makaalis si paring Jason eh. Nandun yung mga tito ko eh. Napapaligiran siya. Thank you, Kuya Bern. Thank you so much po.
O, bayad ko yan. Royalty. Sabi ni Ate Cheng. Bayang tulog ang live ngayon, gabi. Ako nga Kuya Romel, ano eh, mamaya-maya, nandun ako sa tindahan. Para ano, para makapagbantay. Magkasunod ah. Huwag kang ganyan, alam mo naman, daliri ko Ate Cheng. Magkasunod ah. Welcome to my live, Ami and Kitty. Kuya Benji talaga. Huwag ka lang Kuya Benji. Wag. Bebe yung electric pan. Patayin mo. Natatawa tuloy si Ate Cheng. Ayaw Kuya Benji. Parang napag-isip-isip ko. Mahirap. Kuya Benji, inumpisan eh. May allergy ako eh. Ay, Ate Cheng. Napag-isip-isip ko, ang easy lang magawa ng istorya sa pagdating sa vlog. Kahit daily vlog. Kaso ang hirap ng flow. Saka kung makakapag-vlog ako, baka once a week lang makapag-upload eh. Alam mo naman ko yan. Sabi ni Kuya. Huwag ka na daw mag-alala, Ami, si Bro Benji, ang scriptwriter mo. Walang doktor, sakit natin. Magaling siya. Walang doktor, sakit natin. Ate Cheng! Thank you so much po. Thank you, Ate Cheng. Grabe pa si Ate Cheng. Thank you so much po. Ala, si Kuya Bern. Thank you, Kuya Bern. Thank you so much po. Kakabayaran na yung dalawa. Oh. Kayo lang ang pwede gumamot sa sakit niya. Sabi ni Kuya Romel. Thank you, Kuya Bern. Ay, ito. Sabi ni Ate Cheng. Pabayaan mo si Jason live nyo. Ni Kitty yan. Thank you, Ate Cheng. Sabi. Kuya Benji! Napanood mo yung kanina, Kuya Benji. Yung vlog ni parang Jason sa activity kahapon. Hindi ko alam kung na-upload niya na yung hindi ako masyadong nanonood sa kanya eh. Lumala ka na talaga, Benji. Lumala, akala ko, normal lang yan, Kuya Romel. Malala na ba yan? Nasa work ka, Kuya Bern? Nasa work ka daw, Kuya Bern, sabi ni Ate Cheng. Tawa si Kuya Benji. Si Apple, yumaman sa atin, Ate Cheng eh. Ako? Hindi pa nga eh, tinatamad pa maligo. May work pa din kayo, Kuya Bern, kahit New Year's. New Year na. New Year's. Baka ba ang daming years? New Year. Oo nga, Kuya Bern. Pasok pa din pag ganyan. Pag holiday. Pag New Year mismo. Ay, hindi pa New Year. Bukas pa pala ang New Year sa kanila. Ami, January lang off ko. Bukas pa pala yung off mo, Kuya Bern.
Pasok ka, Kuya Bern. Sisipagin ka ngayon pumasok kasi bukas off mo naman. Ibigay mo na ang todo ang huling 2025, Kuya Bern. Ibigay mo mas para pagpasok ng 2026. Sobrang saya. Bumibelo pa. Iligo mo na, Kuya Bern. Ang unang buhos daw sa baba. Kung nilalamig ka daw, ang unang buhos, itapon mo. Ako the New Year lang off, sabi ni Ate Cheng. Biyernes merong work, sabi ni Ate Ching. Biyernes na po. Nakakalimutan ko na yung araw yun. Ay, Biyernes nga pala. Di ba bukas sa Ate Ching yung ano? Yung 1. Ay, Thursday. Ay, oo nga pala. Today na too busy kaya pwede text. Ay, sa Ate Ching. Ay, nakapag... Ako din pinaka-busy ko, January to ano namin. Sabi ni Kuya. Ibibigay mo ng todo yung huling 2025 pag January 1 off. Pagkatapos ng ng isang araw audit, Kuya Bern. Kami start na inventory ay start talaga ng mga pagpasok ng taon. Inventory, sabi ni Ate Cheng. Ako nga yung Ate Cheng, yung kapatid ko, sasakay din yun mamaya. Umuwi. Napakahaba ng biyahe. Tapos, dumating siya kanina. Siguro mga 11. Tapos bukas, ngayon, sasakay din siya. Saya-saya natin ng Ate Cheng, inggit sila. Kuya Benji, pantanggal ng stress. Asa na si Kuya Benji? No, kay Ate Margie yun, Ate Cheng. Yung walang paano nagagawa yun ni Kuya Benji. Yung makinig ka sa live, tapos ilang live, mga windows lang natin. Hindi ko alam, baka aligaga yan ganun kay Ate Margie, sabi ni Kuya Bern. Hindi mo alam kung paano pinagsasabay-sabay niya yung panonood ng 3 live eh. Tingnan mo, nag-heart lang siya. Kuya Bern, work, sabi ni Ate Cheng. Ganyan yan. Grabe yung nagiinuman sa labas. Oh. Baka apat kami ni Kuya Benji. Oh, di mo nga alam, baka ano yan eh. Baka baka Kuya Benji, oh. Sagot naman. Baka apat ang kamay talaga ni Kuya Benji, eh. Habang napakanta ni Bro Benji si Mary. Ay! And then founder ng Hamog. Sino ba founder niyan, Kuya Benji? Nakuha sa kulit. Ay! Natapos siya paiyakan si Ate Margie, namimilit na kay Mary gumanta.
Alas 12, maliligo na talaga ako. Ligo ka na, Kuya Bird. Hindi ka tumawa, Kuya Benji. Ako nasa work. Nasa work po si Ate Ching eh. Ah. Hello sa 6. Ako din kanina pa nag-work dito sa bahay pero hindi pumunta sa site kahit sandali. Mamaya start na ako mag-busy, sabi ni Ate Chen. Okay na yun, Kuya Bern, wag ka na maligo. Sandali lang pala. Sandali lang pala pupunta ng site eh. Pag umuwi ka, doon ka na lang maligo. Hindi, ang pangit kung pumunta ng ano. Parang ang pangit mag-work ng hindi naligo. Para wala kang energy. Pero burn, sayang yung tubig, sabi ni Kuya Hawk. Pinakanta ko si Mary eh, sabi ni Kuya Benji. Si Danny at Jaime. Libre tubig dito, Kuya Hawk. Oo nga bro, Hawk. Kaya lang tinakati na ako eh. Ay, ang hirap, parang ang hirap pumasok sa trabaho hindi naligo eh. Parang wala kang energy pag hindi ka naligo. Parang hindi kumpleto araw mo pag di naligo eh. Aligo muna talaga yan, bro. Sabi ni Kuya. Oo nga, bro. Kaya lang kinakati. Ay. Tawa talaga si Kuya Bern. Parang hindi ka magiging productive pag hindi ka naligo. Hindi ko alam, sa akin lang, ganun. Depende siguro kung may sakit. Pero kahit may lagnat nga ako, naliligo ako eh. Kaya siguro hindi ako masyadong lagnatin. Sa isang taon na ang hirap ko magkaroon ng lagnat eh. Yun lang. Bihirang lagnatin, nauoperahan naman. Robert, punta ka kay Ate Cheng, libre pala tubig. Pamasahe mo na lang gastusin mo. Sabi ni Kuya Hawk. Okay. Talaga ha. Anong kawan? Just there. Wait lang. 160. 160. 160. 340 mo sa kuli. 340. Para makakamali na yun si paring Jason magsukuli. Makainom na eh. Hindi binibitawan ng mga tito ko sa labas eh. Ito minsan nakakalikot baligo lalo pag sobrang lamig pa. Nakakalimot pag maligo. Nag-yellow ba dyan, Kuya Bern? Malamig. Oo nga, Kuya Bern, mahirap din maligo. Ang ginagawa ko pag naliligo, unahin muna yung buhok eh. Nakayoko. Hindi naman Ate Cheng, pero malamig. Ay. Parang magkakamali na yun. Parang Jason magsukla eh. So, ang lakas ng tugtog sa tindahan. Pwede ba tayo pumunta ng tindahan? Tayo na lang magtinda. Parang Jason, hindi mo alam eh.
Para hindi na siya makakapagsuklay ng maayos. Sige, Ami. Sige, doon ka sa store muna. Punta tayo ng store. Ano na? Punta tayo doon. Kuha lang po ako ng ng jacket. Medyo maano yung mga... Wait lang po, saglit lang. Bebe! Nandito sila, oh. Say hi. Happy New Year. Ay, sorry po. Hello. Kaso may tugtog lang. Paano yun? Kasi may tugtog. Ayan sila. Pwede na ba yun dito tayo? Hello po. Samahan niyo ako matinda. Kuya Benji. Hi, Sadika! Tara! Happy New Year! Tara. Ayan, nakalive ako. Ay, nakalive ka. Sa YouTube. Kay Jason. Sabi na sila ba, no? Sorry, raw. Nakambukan nga daw ako ni Nolo. Ay, Sadi, pero di ko isi. Sadi, lindo sa to. Sabi ko sila kung gusto na si Kuya Bano, saglit sila ta. Kaya tigbayan mo sa bata. Yung si bata mo. Lujo. Sadi to. Tara, mag-inom kita? Ay, kung pwede sanaan. Ay, Hello. sabi ko mag-inom kita na kalay pala. Tadi ko lang. Pwede sana, di pa mo. Ha? Di pa pwede. Kasi itong babae ito, ha? Ha? Say. Tara, bebe. Ayun. Bread pa na lang, anak. Daligahan, bebe. Ayun, bread pa na. Magluwas? Eh, sa loob. Ayan, sa kay nanay. Wala nanay yun. Oo. Papa. Wala. Sa loob. Nakaupo pa yun eh. Diba tayo? Please ka. Lagyan na to sa atin. Lagyan ako sa isogel. Kaya, tapos kami mag-upo. Kasi na yun. Ay ba, di na lang. Di na kayo nagluwas. Di na kayo nagluwas. Kasi ko rin yan. Tapos manakot sa tibaga. Oo, antos. Yun ano kaya ating subat, kami na madali ako. Abo ko magbakay pataas. Hindi rin ako. Ay, antos sila sa to. Ha? Lagos sa to. Lagos mo sa to.
Dapat man sir nag-uli eh. Dapat man sir nag-uli. Katupad po. Sorry. Really, Happy New Year daw, oh, sabi ni Kuya Benji. Nawili naman yata kumanta si Mary Bro Benji, hindi na nagpaawat. Dami naman ng store compared to 4 months ago. Thank you, Ate Cheng. Opo, ano, ilang, nung nagpiesta kasi sobrang ano namin eh. Hindi pa nga nakapamili si Parang Jason, Ate Cheng. Thank you so much po sa inyong lahat, Ate Cheng. Dahil din po yan sa inyo. Hello sa 4, nandun pa rin yung mga pinsan ko. Ano handa mo sa medianoche, Ate Cheng? Sabi ni Kuya Brian. Papa G nga, Papa G. Hindi nagtao na may panig ka to. Hindi nagtao na may panig ka. Pero malamig din ang simulang hangin. Ay, buko ka niyo. Ako, bakit ito? Hindi ka palang kinig. Dili. Hindi pa rin ako tao kinig. Anak ko ang kakto. Kani okay ko ako. Tinawag ka di panig. Wala sa nila. Hello sa 5. Hello sa 5. Pasensya na po. Di pa ako nag-grocery pang dako eh. Sabi ni Ate Cheng, Kuya po. Sarap soup. Malamig. Po. Di ba nilagay mo yun sa lagay ng ano, damit mo? Alimutan mo?
kambal. Sabi ni Kuya Hawk. Oo nga, bili na lang ako ng soup sa Mexicano. Sabi ni Kuya Bert. Parang naiiyak Kuya Romel. Iyak sa Baitaw. Bulalo. Sabi ni Kuya. Ay, bulalo. Sabi ni Ate Cheng. Ba't naiiyak po si Kuya Romel sa Baitaw? Ang bilis mo kambal. Sabi ni Kuya Hawk. NPA tayo kambal na permanent address. Sabi ni Kuya Romel. Lipat na naman sila. Likod ko talaga tatlo. Sabi ni Kuya Bert. Naku, kambal yan hinahanap namin. Bro Burn, 7 ni Kuya Hawk. Kambal, ba't mo iniwan si Ahem sa kabila? Sino ba? Sabay. Batak. Sino ha? Hindi kami kambal. Bro Burn, sabi ni Kuya Romel. Dito alam kambal, binago pa niya name niya. Kanta na kayo na umuubo nga. Kuya Benji, nauubo nga. Grabe kasi yung kulitan namin kagabi. Pati nga ako namalat ng konti. Ang kate na nilalamunan sa kulitan kagabi. Sige lang, hindi pa naman 2026 dito, kaya pwede pa. 2026 pa naman tayo magbabago, sabi ni Kuya Bert. Ako alam ko kahit baguhin niya, pa-name niya, kambal. Kaya tato natatawag na Kulokoys Malikot si Kuya Romel.
magbabago tayo. Si Mary nakarating na kay David Pomeranz. Sabi, Bro Hawk, iba pala si Bro Robel. Yata yan. May M/U daw. Yung sabi ni Benji ko. Ang lilikot nga nito, Kuya Born. Ang lilikot ng mga kolokoys. Robert, same sila. Lahat naman tayo Sabi ni Kuya Romel. May space? Sa taas na lang. Freezer? Taas mo na lang ali ako sa baba. Punta na to. Hello sa 6. Ano yan? Ano yan? Ate Ami, wag ka muna magpapakita ng angels mo Okay lang si Kitty andyan, si Bro Benji. Hi Tilo. Happy New Year Tilo. Kampay, wag mong lahatin. Bakit Tilo? Bakit naiiyak si Tilo? Tilo, Happy New Year daw po, sabi ni Ate Che. Bakit naiiyak ka Tilo? Wala sa 7. Alas 12 na. Ligo muna ako. Ligo ka na ako yung Order 20 more. Bakit ka mo? Download the app and order now.
Okay, Kuya Bern. Have a nice day. Dalaga na talaga si Merit tumayo. Dalaga na talaga si Merit tumayo. Bakit naiiyak ka, Tilo? Nagpunta lang ako kay Tapsel TV. Sabi ni Kuya Romel. Kaya, Alfonso, bilang ito niya na ito. Sa ating posisyon. Pasok. Silent muna ako. Be good boys. Sabi ni Ate Og, nagpaalala si Ate Cheng ha. Be good daw tayo ha. Ay, lalo na yung boys. Be good boys. Be good boys. Sabi ni Ate Cheng. Tatawa ka, Kuya Benji. Bakit? Walang iyakan blues. Sabi ni Ate Cheng. Oh, dude! Enjoy the holidays. Sabi ni Ate Cheng, nawala ka naman kambal kay Tapser. After few days, back to quiet moments. Ay, Ate Cheng, oo nga Ate Cheng. Lalo na dito, back to quiet, back to school, back to lahat. Pero kami nabiyahe sa ibang date yun. Biyahe kami asais. Pabiyahe akong asais. Sabi ko nga kay Parang Jason, huwag na siya sumama eh. Sabi ko ako na lang. Kasi caring ko na bumiyahe. Oo nga, back to normal. Yung nga Ate Cheng eh. Kaya nga yung yung ganito yung ginagawa namin. Magdamag yung mga tinda, ganyan-ganyan. Yun nga yung namin. Yun yung pinaghahandaan namin noong January. Kasi yung January din sobrang pangit talaga. Sobrang pangit sa negosyo namin na January. Sobrang mahirap bumenta pag January. Pahinga ka for next trip sa Manila. Opo, Ate Cheng, sa magbiyahe. Yan nga yung pinag-ano namin ni Parang Jason. Huwag na siya sumama. Kasi nagawa nga ng halos kaya ko na rin naman lahat eh. Kahit bumiyahe. Parang kaya ko naman. Yung kasi inaalala ko talaga kaya magbabantay kay Hailey eh.
Kahit dito, January, February, up to March, low sales. Ay, sabi na ate. Sabi nila yung sobrang ano. Kaya ang dami ko naiisip pag January. Ang dami ko naiisip. Sabi ko ano-ano. Kaso hindi rin tayo magnegosyo kasi sobrang ano, too much. Wala pa naman wala akong maisip na alternate pag ganyan pag January. Kasi lahat naman ano, medyo mahina talaga. Sanayin mo sa hilit na biglang independent. Kung ate siya, sobrang naano din namin talaga. Palta. Lang sa 5. Bay, dok. Napakan sa palbatag. Napakan sa palbatag eh. Buman! Ha? Di na. Ayaw mo na. Nanarogado ka ako sa kapag sa'yo. Pwede na. Ano yun? Tulog pa? Diba na natin? Tuliman sa natin namin pala si John namin. Alas 8. Alas 8 siya. Alas niya. Ano? Nakabukay ka? Nakabukay ka? Ilong pa ako magabas ko.
saglit muna. O kaya, saglit lang po. Hello sa 7. Happy New Year. Ate Mayang. Pasensya na, Ate Mayang. Ulat muna tayo. Ngayon, ako lang may bumibili lang. Ano na, nag-Wednesday ka? Opo, ate. Happy New Year. Naman daw pala ng adik. Ito na muna ako. Kuya Ayan na, Bruno. ako Happy New Year sa na. Ano yun? Ingat. Ay, hello chef. Sabi niya, Ate Cheng, nandun na siya sana. Bumiyayan Ate Cheng kanina kahapon dumating siya kaninang alas 11 ng, kahapon ng 31. Alas 11 ng tanghali. Tapos mamayang umaga or hapon, babiyahe din niya papunta na Manila. Ate Mayang, Happy New Year, Ate Mayang. Morning, Ate Mayang. Happy New Year daw po, sabi ni Ate Cheng, ni Kuya Romel, ni Kuya Benji. Relax, 11. Ay, sa 11. Sa 7 pa. Bakit 11? 11 yun. Pagod na ako, kakalakbay. Napagod ang kambal. Napagod ang kambal na manlalakbay. Pwede na yung channel mo na yung Kuya Romel, ah. Manlalakbay. Parang may channel na manlalakbay, di ba? Pagod yarn.
Basta balik kayo home base kapag pagod na kayo, okay. May home base pala. Kahit ano man, kahit saan kayo mapunta, Kuya Romel, basta bumalik kayo. Ika nga ni Ate Cheng. Ang pinaka-base. Sabay-sabay naka-live Ate Cheng. Di ko rin kasi alam na nag-ano din sa paring Jason. Di ko alam na magla-live siya ngayon. Kasi alam ko kasi napapaano na siya eh. Papatagay na dito sa mga ano. Ikaw na ba? Hello sa 8. Si Benji nga palipat-lipat ng base. Madaming ano yan, madaming account niya si Kuya Benji eh. Tsaka PC kasi ang ginagamit niya Kuya Romel eh. Tsaka 4 daw yung kamay nun eh, sabi ni Ate Cheng. 4 kamay ni Kuya Benji eh. Wala akong tiyaga eh. Kung pala, kala ko andun na. Manlalakbayan sila lahat Ate Cheng eh. Hello po. Si Wendy. Kanina pa ako nandito kampal. Naghihintayan pala kayo. Dagdag. Kay Tapsir TV. Daming ano doon kay Tapsir TV Gambal. Sabi ni Kuya Romel. Gawin. Oo, kambal. Alam ko sa... Alam ko pinuntahan mo kanina. Okay lang basta ano daw. Palipat-lipat, huwag lang kalimutan. Sabi natin, Ching. Sabi ba? Bang abot. Nagaba natin. Balbas. Yan. Yan. Sabi.
nakakasaayawan na sa labas eh. Oo naman po Ate Che. Ayoko na bumalik ang cute ng mga butterfly doon. Grabe ganun. Parang ang gas lang muna Kuya Romel na. Parang nahawakan ako yung uya ko pa. Ay, bumait bigla. Parang kakasabi ko lang parang palipat-lipat ka pala Kuya Romel bumait bigla. Totoo na ba yan? Yung tito mo pala yun eh. Muslim. Dumating yung tito namin na Muslim. Tatang grapes. Ha? Tatang. Grapes. Gusto ko. Adto. Kaya. Tara. Ako po ilang mo natin. Madali ilo. Lasing si Jace. Kamera pa. Kuya Benji. Happy New Year Magkano to, Ate Ben? Chen. 25. 25. 25, 25, 75. 75. Tolong. Tolong. Anong sigarilyo? Hello po. Kayo naman ko yung mga tito ni ni Ami.
Lipat-lipat si Romel nakakahina. Ayun ako Kuya James, sobrang dikit nun. Kahit dikit yan Ate Chang, ang gagaslaw Ate Chang. Pero okay lang yan. Dahil saan tayo pupunta, babalik at babalik yan natin siya. Kapal po ito. Ay, kakasarado pa. Ay, sarado na talaga. Hindi ako magbukas tayo. Alfonso, wala tayong Alfonso. Nasa 8. Happy New Year ulit sa lahat. Driving to work muna ako. Ingat Kuya Bern, ingat ka po. Ingat ka po sa pag-drive. Ingat po, papasok sa work. Bro, hindi na ako lilipat. Sabi ni Kuya Jaime. Okay lang Kuya Jaime kasi okay lang po kasi pag okay lang po kayo lumipat. Kasi minsan talaga nawawalan din ako ng sasabihin eh. Parang nakaka-boring naman din po. Kaya pag na-board kayo, lipat lang. Okay lang po. Kasi minsan talaga nawawalan din ako ng topic, nawawalan din ako ng ikikwento. Minsan na-i-store ko din kasi nagbebenta. Gino-joke ko lang po yun yung ganyan. Pero okay lang po. Gino-joke ko lang po si Kuya Ramil na magaslaw. Pero okay lang po kasi ang hirap. Kasi nanonood din ako ng ibang vlogs talaga. Minsan talaga hindi ka rin talaga makakatutok talaga eh. Medyo mahirap itutok ko yung yung sarili mo sa isang live. Tapos minsan na-off din yung kasi viewers din ako eh minsan eh. Kasi ibang vlog eh. Lalo pag naka-live din. Medyo mahirap din talaga tumutok eh. Siyempre, mag-e-explore. Diba Kuya Romel? Para medyo magising-gising ka ng konti. Ganun lang. Kasimple. Kaya kaya pag nawawala ng viewers, biglang biglang bagsak kayong nanonood. Okay lang sa akin yun. Take care Kuya Bern, sabi ni Ate Cheng. Kaya okay lang po sa akin, okay lang po sa amin mag-explore kayo kung saan po kayo kumbaga komportableng manood. Kasi di rin talaga hindi ka rin talaga mag-steady sa isang pinanonood mo eh. Kasi medyo maghahanap ka din talaga na naghahanap ako ng butterfly bro Jaime. Sabi ni Kuya Rom. Yun nga talaga eh. Kasi dati nga ako eh, parang may may pinapanood din talaga ako na vlogger. Kasi as in, sobra-sobra ang ko sa kanya. Tapos dadating din yung oras talaga na bigla ka na lang mawawa.
Dapat variety ang vlog, sabi ni Ate Cheng. Oo nga Ate Cheng, kaya din isa din yun sa akin, consider ko din na ano, kung magsisimula talagang ano, mag-vlog. Para lahat kinonsider ko eh. Kasi ang dali lang magsabi na mag-vlog ka. Pero iniisip ko yung long run kasi. DJ Dorgo's next remix. Pwede plus ito na lang sa ano, sa yelo. DJ Dorgo's next remix. Lilibutin ko pong Pilipinas. Nakakahanap ng Pierre. Pero we can get bored. Dami ng vloggers. Opo Ate Cheng eh. Kaya yun din, isa din sa inaano ko din eh. Kasi, halimbawa, inisip ko, ang dali lang magsabi ng magbablog eh. Pero yung long run, kasi sa una, medyo okay pa. Pero kung hindi mo talaga alam kung saan ka, kung paano, kasi maano eh, hindi pwedeng paulit-ulit lang yung pagbablog eh. Hindi pwedeng paikot-ikot lang. Ayun na nga Ate Cheng. Bakpakwentuhan. Ngayon, sinasabi ko kasi sa first vlog, first week or second week, medyo okay pa yung pagbablog mo. Nung yun lang talagang pinakang content mo, aalis at aalis talaga din yung mga viewers. Hindi pwedeng ano. Kaya ang inisip ko, wala akong ibang content. Sa bahay lang. Tindahan. Bahay, tindahan. Wala eh. Hindi rin ako makaalis eh. Gawa nga ng tindahan. Sa una, parang maganda pa eh. Parang hindi ko rin nakikita pa yung ano. Sobrang mahirap. Ayoko biglang magpa-vlog lang ng ano. Hindi ko alam. Utak na to eh. Hindi ko alam sa utak. Parang ang hirap din kasi ura-urada. Ayoko nung magpa-vlog ako ng isang araw. Tapos i-upload ko din ngayong araw. Hindi ko alam eh. Ang hirap magbigay ng entertainment sa tao ng mabilisan. Kailangan mag-brainstorm kung paano yung flow ng ano. Kaya medyo mahirap din. Tapos nandiyan pa si Kuya Benji. Nadamay si Kuya Benji.
Joy. Ano gagawa? Kasalanan ni Bro Benji yan. Kuya Bern ha? Akala ko nagdadrive ka Kuya Bern. Nakaabot ka na pa Kuya Bern. Listening while driving ay. Ingat ka Kuya Bern ha. Tawa tuloy si Kuya Bern. Ang hirap nga din. Ang hirap talaga mag-vlog. Tapos papaiyakin ka lang. Kuya Benji. Ay. Mahirap pag si Benji mahilig magpaiyak. Back to paiyak na naman tayo ni Kuya Benji. Tulad niya no, ilang minuto na ako din. Bad yung Benji. Ay. Sabi ni Kuya Bern. Ay, sabi ni Kuya Romel. Magbago ka na bro, Benji. Actually, pwede ka mag-vlog. Pero singit lang sa vlog ni Daisy. Singit sa vlog. Paano yun natin siya? Pero singit lang sa vlog. Kasi ang hirap kasi dinausap ko lang si Margie about Mary, hindi ka mabuhay, hindi mabuhay ng hiya-hiya. Ay, pag-usubukan, nag-aabang si Benji. Yung mga kaganapan sa pao. Kung Ate Ching, parang naisip ko din kasi Ate Ching. Ang hirap kasi, pasimula pa lang kasi si parang Jason eh. Kumbaga, nag-ano pa lang siya, medyo makakapalin ko mukha ni Mary, sabi ni Kuya Benji. Medyo ano kasi Ate Cheng, iniisip ko din, nagsisimula pa lang siya. Kasi sobrang, para sa akin, parang newbie pa siya sa ano, sa pagbablog. Kasi sobrang liit pa ng ano, subscriber niya, ganyan. Iniisip ko kung magdadagdag ng magbablog. Parang feeling ko kasi ano, magkakahilahan kaming dalawa eh. Hindi ko alam. Parang may imbis na umangat siya agad. Parang feeling ko mapipilit ko na hindi ko alam eh. Parang kapag pa-vlog pa, medyo mahirap. Parang baka mahila ko siya eh. Mahila ko pababa. Yung iniisip ko. Hindi magkahilahan pataas, mahila ko siya pababa. Kasi ano pa lang siya eh. Sobrang nagsisimula na siya umangat eh. Lalo na sa subscribers niya. Medyo okay. Kahit medyo hirap na hirap din. Pero para sa akin, laking ano na nun. Achievement na yun eh. Tapos kung halimbawa dadagdagan ko sa simpleng ano lang is baka mahila ko siya pababa eh. Kasi ang magiging basher ko, basher niya din yun. Damay siya. Madadamay siya sa lahat. Ang hirap mag-ano. Konting kibot lang. Parang siguro i-consider ko na siya ng singit lang. Sama-sama na lang ako sa pag-vlog niya. Katulad nito, pag live niya, lasing siya, nandito ako. Ako yung nag-aasikaso.
Nangahirap kung kaming dalawa lahat may inaasikaso. Saka parang hindi ko rin magagampanan yung katulad nila na sa one day, 3 upload or 4 ata ang ginagawa nila. Pero pag wala pag nasa pabahay, 4 to 3 na upload. Pag ordinaryong araw lang, 1 upload. Pasingit mo sa vlog ni Jason parang intermission. Ay, gusto ko yung pa-intermission mo, Ate Che. Pasingit ng vlog. Parang intermission. Pwede. Para mag-practice din. Nagbabasa na si Mary ng comment. Sabi ni Kuya Benji. Natry ko na Ate Cheng mag-open ng new channel. Ay, opo. Mag-open ng new channel. Ay, opo Ate Cheng. Yun din yung iniisip ko talaga wag. Kasi masisira ko siya pag sa 8. Ano ba yung Benji? Gastos lang yung new channel. Opo, Ate Cheng. Iniisip ko din medyo consider ka ng content hanggang sa hirap. Magagastos, parang makakagastos ka din kasi ang YouTube ngayon, 1 year lang pag hindi ka na monetize, parang mapipilit na ata yung na yun. Tama po, hindi ko lang sure.
Ha? Wala. Kabaryahan ako kiko. Nagbibinubuhan na deporte, nag-irong sa pagmisa. Ha? Ikaw balik ba no? Kami. Ayun lang. Hindi ko isis. Tao na, Sadi? Ha? Sadi? Ano? Isi. Sabi kaya ako, nag-ano lang ako. Tayo lang, wala pa phone. Wala pa ba Kuya Benji? Nasa 6. Good morning, 6. Nagutom na rin ako. Parang ang ano nung pagkain. Hindi ko alam. Isa din kasi ako sa nagluto ng pagkain. Parang nakakauman. Kaya tikim-tikim lang ako kanina. Hindi ko alam, baka bukas ko pa hanapin yun. Nga. Grocery ka na, Ate Cheng, kasi mamaya-maya ano na din. New Year na din sa inyo. Nasa work ako eh. Deliver ka na, Ate Cheng. Pa-deliver ka na lang, Ate Cheng. No? Hmm. Sarap na. Hmm. Sige. Yan. Yan. Oo. Yan, sarap na. Baba mo na dyan. Nagsasarado na po kami. At bungay mata. Nasing na natin, Ching. Baba mo na ito. Nasing natin, Ching. Hindi nakaligtas.
Maya-maya din po mag-out na kami, Ate Cheng. Thank you sa pagsama sa New Year's. Sa New Year namin. Kuya Benji, Kuya Hawk, si Kuya Jaime, Kuya Romel. Thank you so much po sa pagsama. Kuya Bern, andyan pa si Kuya Bern eh. Thank you ulit sa pagsama sa amin. Pagtinda. At yun, sa singit. Korot na sila. Nawala ko, Ate Cheng. Yung bihira lang yan. Yung bihira lang. Yung bihira lang yung hindi. Sarap. At ayun, sarado na. Thank you sa lahat ng nakasama namin ngayon at ngayong taon. Thank you sa mga naging kakilala namin. Magising yan pag kinarot. Sabi ni Kuya Jaime. Thank you po sa lahat ng nakasama namin, sa nakilala namin yung itong nakaraang 2025. Thank you sa mga nakilala namin, nakapagbigay saya sa amin, sa bagong kakilala, sa magandang samahang nabuo ng 2025. At ngayong 2026, sana stay together. Sana walang aalis at sana walang magsasawa sa pagmumukha namin. At thank you po talaga sa lahat. Kasi sobrang mabigat ang pinagdaanan ng 2025. At nandyan pa rin po kayo lahat. At thank you. Siyempre, forever grateful kami sa inyo. Dahil yun lang. Sobrang nakaka-amaze lang to taon na to. At sana ngayon papasok yung 2026. Pumasok na nga. At sana hanggang kaya niyong hindi magsawa sa amin. At sana kayanin niyo. Salamat po sa lahat. At Maraming salamat, Ate Cheng. Ate Cheng, thank you so Benji, much. Kuya Jaime. Kuya Jaime. Yun. Ayun. Mama Reggie. Maria J. Hello. Ingat Salamat ka po po. sa inyong lahat. Kuya Ruben, Kuya Kuya Ruel, Ruben, si Kuya Kuya Ruben. Jagger. Kuya Jagger. Thank you po sa inyong lahat. Ayan si Kuya Bern. Grabe Basta yung magbago si Bro Benji. Grabe Kasama yung tayong magbago kayo. pinagdaanan niya yung 25. Sana yung 26 matapos na. Matapos kakasimula pa lang. Oras pa lang ang binibila. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong lahat na nakilala namin hanggang sa Op! Ang ating sister na pula. Pula. Amo po. Marot na di pagtungka. Tungka. Pero pa ako nag-iinom? Nag-iinom pa? Amo, ito ba? Hindi pa ba kayo kahan? Okay. Ay, di pa rin. Kuman pa rin ako sa din mga rin. O darwa man na din. Kada ko man ito, natin ang tugal din naman na din. May baliyan ka po. Okay, thank you. Kasi na po kayo. Nag-inom ako. Nag-inom. Pero di pa naman klase. Alam ko naman yung limitation. Tulak mo na po. Nakalabog na ako sa sala. At yan.
Magpaalam. Makulit. Yun, thank you po. Ito na talaga. Ang goodbye natin ngayon, January 1. Magti 3 a.m. na. Ako, Kuya Benji, thank you po sa lahat. Sa lahat ng nakasama namin up to this days. Sobrang thankful po ako at kami na nakilala namin kayo. At paano ba? Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat talaga. Sobrang nakaka-amaze lang. Kasi sa dami naming pinagdaanan nitong 2025. At yun, isa din po kayo sa kung paano makamove kami. Isilp na kayo. Ate Cheng, thank you so much po talaga sa inyo. Sa inyo, Kuya Benji, Kuya Jaime, sila Kuya Ruben, si Kuya Bern, Kuya Romel. Ayan. Kuya Romel, si Kuya Kong. Si Kuya Ruel, Juliano. Justinian family, si Ma'am Maria J. Si Kuya Jagger. Thank you po sa inyo lahat. Kuya Jaime. Thank you po sa inyo lahat. Ate Cheng. Isilp na po kami. 2026. Ha? Thank you po sa lahat. Ang tumulong sa amin. Lahat. Bye-bye. At hintayin niyo po yung pagbabalik ngayong 2026. Bye. Abangan niyo po yung upload niya sa party namin kagabi. Ate Cheng, Anong oras ma-upload bukas? Kuya Born. Kasi na po kayo at di ako nag-ano sa live ngayon. At kumbaga hinarap ko muna yung mga kamag-anak niya. Kasi New Year may kasama. 2026. Kuya Benji, magbabago tayo, Kuya Benji. Sana maganda yung pasok ng 26 ngayon. Magbabago tayo kaya. Sama mo ko, Kuya Benji. Magbabago tayo lahat. Thank you so much. Bye. Babay na po. Nood kayo ng upload po bukas. Rest well. Love Ako you all. driving pa din. Ingat, Kuya Born, ha. Ingat po. Ingat po kayo, Ate Cheng. Mama Reggie, Mama Maria J, ingat po kayo. alam ko na yan ka po. Kuya Ruben, thank you so much po. Panoorin niyo po yung upload sa party. Bye. See you.